kamayan sa palaisdaan para sa ating 3 million celebration! Welcome sa kamayan ng Palaisdaan Hotel Resort. Tsaka Welcome to Examit Gourmet! Mama, papa, ito na mga kasakit. No. Hindi magkagulo, lahat kayo mabibigyan. Lahat kayo mabibigyan. ito mukhang kakamayin. Turista. Ha? Taray, ang ganda naman. Candidate number 14. Alam, fresh mo parang babae. Ay po. Dry. Taray, nakatulog ka be? Sobra. Di siya natabi. Simula pag sakyan natin yung sasakyan hanggang pag-uwi. Ay hanggang pag simula ang gulo-gulo. Basta nakatulog ako. Ang lakas mo kayaman sa electric fan. Yes. Ano kasi mainit ang panahon, so kailangan natin Naka-aircon ba kayo sa bahay? Hindi ka pwede Yes, mainita. hindi ako pwede mainita kasi may allergy ako sa balat. Nangingitim ako. Ay, go daw yung allergy. Alipunga, an-an, buni. Ay, ang fresh naman. Uy, marinig ka naman, flight is sweeter. Ay, bakit? Ay, may Flight is airplane steward. ka? Ha? Hindi, kaya ni kayo, iba na siya. Hindi, ano yung pig sayang. Ay, ang fresh. Ang gwapo naman itong baby boy Yes namin. naman. Ah, may baby girl. Ay, hello po. Hala, ang fresh ng baby boy. Ang nyari. Te, fresh din ako, te. Ah, fresh din. Alam mo kung anong fresh? Ano? Be fresh. Char. Ay, may pa-cleavage naman. Hindi naman po. Oh, my. Naiiritan lang ako ngayon. Sobrang ganda dito, Ti. Para tayo na sa airport. Alam mo yun, dati tabi lang kami ng airport. Ngayon, tabi na kami. Grabe, hanap na harap na kami. Ang ganda niya. Oh, tabi. Lalapag yung airport. Hoy! Hindi yan airport. Lalapag yung Daungan airplane. niya ng barko. Ha? Daungan ng barko. Ayun yung airport, lumalayo. Ah, so yung airport. Terminal 3. And this is my cottage. Ay, wow. Sure tuloy kayo. Huwag kang mahiya, Limal. Go. Tinted Magano yung ka ha? glass. Mapunas ka na. Oh, ang bango. Mapapalitan niya ng bango natin. Char. Proceed na daw. Beijing, yung mga wala pang ligo. So ito po yung mga menu natin. So pag po may order, Ay, ito yung menu. Ito pala yung menu. Hindi ako. Ah, hindi ikaw. Ito pala, sorry. Kaya kung mapapasama ko sa mina, ako po ay isang lechon kawali. Parang lechon paksiw. Hoy, makatawa. Hindi. Siya, ano? Sinigang. Hoy, sinigang na babo. Weh, sinigang na matambakang isda. adobong pusit. Binagoongan ka doon. Isang pagkain sa menu, ano? Leche plan. Ay, leche plan. Masarap. Masarap. You're waving our flag. Yes. Grabe, ang ganda, Bebang. Very LGBT. Tama. So, Bebang, ano ini-expect mo sa loob ng eroplano na yan? Alam mo, ako never pa ako nakasakay ng airplane. So parang ngayon marirealize ko na. Marirealize. May experience. Di ba kasi never pa ako nakasakay ng airplane. So ngayon, may experience ko na makasakay sa airplane. Hindi man lumilipad, at least nakapasok ako sa loob. Ah, Diba? truly totoo.
So ikaw, Jessica, nakasakay ka na ba ng airplane? Hindi pa, kaya nga na-amaze ako, napapatulala ako. Sabi ko, bakit may Oo, ganito kanina dito? ka pa nakatulala sa Kaya airplane. nga, ang laki-laki niya. Excited na ako makapasok dyan kung ano bang feelings. Tabi kami ng airport pero hindi pa ako nakakasakay talaga ng airplane sa buong buhay ko. Panitingala lang. Oo, panitingala lang ako, tingin-tingin lang ako. Inisip ko, ano kayong pakiramdam? Anong feeling nung nakasakay ka dun? Gusto ko talaga makasakay. Sana soon makasakay ako. Pero ngayon, oo, may experience ko pero hindi siya maandar. Pero okay na yun, makapasok man lang ako sa airplane na yan. Bongga na? Naiyak ako. A few moments later. Your boarding pass po. Cindy. Sandy. Jericho. Andrew. Absent. Jovin. Ayun po. Si Bansos. Jessica. Ala? George po. Taray! Reza May. Passengers George, Resabi, Toby, Binay, and Ako yun sis, ako yun. Mamimiss ko ang Pilipinas. Ang mama ko, ang papa ko. Mamimiss ka. Mama, papa, ito na. Makakasakay na ako airplane. No. Ganyan lang, stop. Uy, ayig, dumatagong yung aeroplano. Ay, magkakatibol tayo mga siswang. Oo, wala Pinta kang na upuan. ako. Ilipad na. Alam mo, ang ganda ng airplane na to. Na-miss ko yung bahay namin sa Manila. Kasi ganito din yung dining area namin eh. Talagang fine, may chandelier din. Namimiss ko si mama kasi... Wala mo kayong kuryente. Joke lang. So, anong feeling mo, Jessica, na nakasakay ka ng airplane? Ayan. Ay, hindi pa ako nakakasakay ng airplane pero ang ganda-ganda, ang bonggang-bongga, pang mayaman siya. Yung parang parang akong kababa ko lang sa bundok ba. No, ang social-social, ang chandelier. Tapos yung ganito, yung nakikita ko lang sa mga pictures, sa mga Facebook, tapos napapanood ko sa TV. Pero ngayon, nakasakay na ako, pero hindi siya maano. Naiiyak ako kasi alam mo yung pangarap ko talaga makasakay ng airplane. Sarap. Ano to ba? Fruity de Mayo po. Seafood pasta po. Bacon wrap shrimp po. Wow, bacon ram shrimp. Ano daw to ba? Toasted bread. Toasted bread. Bread pan. Pusit. Tahong? Pusit na may tahong. Tapos yun, carbonara de hipon. Labon na labon eh. Timi, ganito kasi pag nag-ano, may ganito ka dapat. Kasi pag yung damit na hindi pwedeng madumihan. Yung well, ano ba? Alam mo, huwag ka magpanggap sa banyo, tuwalya nyo na yan. Tama si Kuya Lloyd o naka-forma. Di ba kayo ganting tama? Magbata lang. Pagbata, baby face, pero pag ilimit. I understand. So, may dumating po ulit. Pa-dessert ni Mayor. True. Mukhang may bagang na namang mangingilo. Maya-maya. May bagang na naman nanakit. So, anong lasa mga ne? Ang sarap. Sarap. Ang sarap ng lasa ng ng brown. Hindi, ang sarap ng lasa ng brownies. Ang ganda ng pagka-plating niya kasi kita-kita yung cherry, tapos yung brownies, ang sarap. Tapos yung mani, sobrang perfect na combination. Ha? Hazelnut. Ano masasabi mo, Ate Milan? Masarap siya kasi bago siya sa panlasa ko. Nag-adjust pa yung mga bulok ko, pero unti-unti na silang nakapag-adjust at natutuwa na sila. A few moments later. So yan, tapos na po kami kumain. Tapos na kami mag-dining. So, tingnan natin kung nasaan lugar na ta. Ay! Nasa Japan na kami. Thank you po. Ay, mga balikbayan. Tara.
Grabe, Pilipinas, nagbago na siya. Balik ba yan? Ay, ano yan? Nadala ko yung tawel. Hello, imagine nadala ko. So, Jessica, how was the food? How was the food? Okay naman po, ang sarap ng food nila lalo na yung... Ano ba yun? Hindi ko alam kung anong tawag dun, pusit. A few moments later. Oo. Ano? Lilinganap kasi ako ng mga plastic bote. Mga ngalakal ka? Arigato gozaimasu. Wow! Ang hindi mo lapit talaga sila dyan. Ako nga nalapit daw. Alam ba kamakulat sila? Sa akin mga Beks, kakain muna kami ngayon dito sa Fisher Lake. Sobrang ganda ng ambience kasi habang kumakain ka, tapos minamassage ka ng mga isda sa paa mo. So while eating, nare-relax ka, di ba Jessica? Yes, Natutuwa ka ba na nakikita mo na yung mga kapwa mo tilapia? Ang Charot. Ang ganda. Tsaka first time ko lang makakain dito. Yung nakababad yung paa mo tapos may Yes. mga lumalangoy na. Oo, Koi nagmamassage. fish. Kayo magkagulo, lahat kayo mabibigyan. Lahat kayo mabibigyan. Ano sumipsip ng suso? Wala na pala naman. Ay, may laman siya. So, pahirapan siya bago makain. Ang ganda mo sumipsip ng suso. Itira pa sayang. Ano mo sa'yo? Ayaw nga. Jut mo yung tinidor. Kakabeke ka niyan. Tinidor yan. Tumakalo yung mga Sobrang ganda dito, grabe. Parang may mga floating cottage, tapos yung paa nyo nandito sa mga isda. Grabe, tapos pwede kayo magpakain ng mga isda dito para magsilapitan sa inyo. Are you enjoying the place, the ambience? Yes, I love the place, the ambience, and also the people. Masyado, sila, hospitable sila, lalo yung mga nag-a-assist, sila, Tsaka magagaling. yung mga isda, no? Yes, yung mga isda, sila, makukulit. Wala, may tain na. Perfect daw.